And we are back at our fourth game for the Ako Bicol Cup Kamsur, brought to you by Ako Bicol Party List, especially by Congressman Saldico. And we'd like to invite you to please like and subscribe and share also our YouTube channel, the Ako Bicol Cup TV. Please subscribe. And now for the starting five in our fourth game versus Team Tinambak and Team San Jose. I'd like to turn over to my partner, Coach Mark. So first five for Tinambak, we have De La Cruz, Abiog, Celis, Sabisamis, Albino. And for San Jose, we have Remoto, Solero, Pasibe, Albanyel, and Santos. Again, familiar names and familiar faces, Coach Nuki. Yes, Coach. So hindi lang familiar faces, but we have super vets that are playing today with the Tinambak and San Jose teams. So meron din yung Tinambak na super veteran, which is number 12, and number 12 din yung sa San Jose, which is si Robert Remoto. Winning the tip-off is Team Tinambak. De La Cruz, di diskarte, pupukol agad, wala yun. Rebound din number 15. Back to De La Cruz. Seset ulit with 8 seconds to shoot. Pasa kay number 12. Da-drive si number 11. Inside pass. Touch pass sana. Papunta doon kay number 12. Kaso hindi lang nasalo. Turnover. Again, Coach, another zone defense being seen in this game. Ayun. Number 19. Pass to number 16. Cross-court pass. And then number 19 fakes. Pass to number 16. Attempts a 3. No good. And then De La Cruz, bababa ang bola. Corner pass to Abiog. Abiog, shooter to. Wala. Nakuha ni number 11. Number 11, no good. Rebound ni number 12. Pass to Abiog. Re-reset ni De La Cruz, the MVP of Ako Bicol Cup Albay. And Abiog, the drive sa baseline. Pass kay number 15. Turnover yon. Naagaw ni number 19, nagmamadali. Pasa kay Remoto, number 12, 2 points. Remoto scores, Coach. Yung tinatawag natin isa sa mga super veterans natin for this game. So for your information, si Kuya Robert Remoto is like around 50 years old already, but batang-bata pa rin yan. Nakakalaban natin yan sa mga liga dito sa Naga. Balik tayo sa ball game, number 25 to number 17. Sablay yun. Kuha ni Abiog, number 7, and pass to number 11. Balik kay De La Cruz, di diskarte. Teka muna daw. Ayan, set ng play ng Horns. Wasak kay Abiog sa gilid. Abiog attempts again, another 3. Yes, this time, pasok yon. Sabi mo nga, Coach, Abiog is notably one of the best shooters in Kamsur. And he did not disappoint on that particular occasion. Alright, pag sinabi kasing Abiog dito sa Naga and Kamsur, magkaama at magkapatid talaga yan na may mga tira sa labas. Balik tayo sa ball game. Number 7, sasagot kaya, wala. Rebound ni Remoto, number 12. Pasa kay 19, 19 perimeter shot. And it's good. 2 points for number 19, Santos. Both teams, Coach, on the early onset on offense and defense. Defense playing a zone. 2-3 sa San Jose. Tinambak playing a modified 1-2-2 defense. 1-2-2-3-2 defense. Abanyel, bababa yung bola, tinatrap sa gilid. Nakuha ni Santos. Santos floats the shot. Another 2 points for Santos. De La Cruz, bababa yung bola para dito sa team Tinambak. Running score, Coach, is San Jose 6, Tinambak 3. San Jose with a score advantage. And kay Abiog ulit for the third attempt. No good. Rebound De La Cruz. Inside pass to Abiog. Abiog lays up. No good. Rebound again ni Abiog. Gets by De La Cruz. De La Cruz, the drive dito. Stops and pops. No good. Rebound ni Santos. Santos. Bahadyang na-delay. Ayan na kay Remoto. Remoto, the veteran with the left layup, no good. At yun na nga sinasabi natin, Coach Nuki. It seems that age is not a factor in this game. Kung nakikita mo, si Remoto is playing up and down the floor. Siya pa yung nauna ko sa transition eh. Sino yung super veteran?
Siya pa ang nagiging, ano kaya ang sekreto nito ni Kuya Robert? Bakit ganyan pa rin siya kakondisyon Oo nga, coach. despite the age? At napasok niya ang unang tira. Ano kaya yung fountain of youth Yan. ng taong ito? At sumablay ang pangalawang tira ni Tito Gaming, Tito Robert Remoto. Ayan, kay De La Cruz. Nag-horns ulit sila. Kaso may steal dito. Number 7, all the way. 2 points. Para dito kay number 7 ng San Jose Durante. So early on sa first quarter natin, coach, defense converting into offense. Defense is the offense of San Jose. Gandang dukot shot yon ni De La Cruz. 2 points. Ayan na, all alone. 4-3 dito kay number 7. Pasibe. De La Cruz again. Pass to Abiog. Abiog tinatrap sa gilid. At may turnover. Walang hindi turnover. So, babalik yung bola para sa team. Tinambak. Substitution tayo dito. Pasok si number 22 and number 20 replacing number 15 and number 11 of Team Tinambak. Baseline out of bounds play ang gagawin ngayon at napakagandang pasa sa ilalim. Hindi lang na-convert. Nang kakapasok lang na si Oliveros, number 22. That was a very good inbound play. Sadly, hindi lang na-convert, Coach Nuki. Number 19 takes a 3. And he makes it for Santos. San Jose, Coach, is firing on all cylinders this early in the first quarter. Abiog naman niya idadrive sa middle. Pasok kay number 22. This time, nakakuha siya ng foul. Committed by number 25 of San Jose. First team foul, first personal foul. Pasok ang unang attempt ni Mr. Oliveros. 2 for 2 kaya. Lumabas lang yung tira. Almost but not quite, Coach Nuki. Ayan, bola ngayon ni Santos. Pasa sa corner kay number 1. Balik kay Santos. Santos thinking a 3. He did not attempt it. And pasa kay De La Cruz. De La Cruz will go all the way for 2. Yes, sir. Walk in the park layup for Mr. De La Cruz, Coach. Alam natin na very good finisher yung taong ito. The Albay champion of AKB and the MVP. That's now playing for Tinambak. San Jose playing high-low action. Pass to number 7, good rebound by number 12. Number 12, outlet pass to De La Cruz. De La Cruz again. De La Cruz, sidestep, pasa kay 22, drop pass. Gandang drop pass yun. 2 points for Oliveros. Doing damage na dito si Oliveros since being substituted. Pumasok siya. Efficient masyado. Kick out pass sa corner. Attempts. No good. Rebound by San Jose. Number 16, pumihit. Ka-counted. Hindi pumasok ang kanyang pihit. Over the backboard yung tira, Coach. That almost went in, Coach. Isa sana yan sa mga highlights natin for this day. Grabe yun. Kung pumasok. Ngayon, attempt siya. May pasok ang kanyang bonus shots. Would you agree, Coach, na sa basketball on transition, pag tumakbo ka, marirewardan ka? Depende, Coach, sa gwardiya kung gaano siya ka-willing mang-reward sa kanyang big man na nagre-rim run or sa kanyang teammate na pwede nang pasahan at depende rin sa bibigay na depensa if it's 2-on-1, 2-on-2 or if you have advantage. Tama nga naman, Coach. Kasi kung masyadong madikit yung bola sa kamay, pasa sa ring. Pasa sa ring ang mangyayari yan. At naka-horns play dito ang Team Tinambak. Hand off to Abiog. Pass to number 13, De La Cruz. Drives and drop pass and kick out pass to the corner man. No good. Medyo mahina yung tira doon. Rebound na Sangay. Relax lang yung pagbaba ng bola. Pasa kay Remoto. Tumama sa backboard. Agawan. Nakuha ni number 22. Number 20.
Drop pass, butata ang inabot ni De La Cruz. Pasa kay Remoto, tumatakbo pa yung veteran natin. Intercepted. Bola mapunta ngayon sa San Jose. San Jose, nagkabanggaan si number 22 at number 16. Pumihit si number 19 for 2. Pasok yun, coach. Sloppy sequence, coach. Grabe. But, the sloppy sequence ended up with the advantage for San Jose. Converting. Hindi ko na alam saan titingin eh. Pero naipasok pa rin yun ng San Jose. Ayan na. Pumasok na. After 4 attempts, pumasok na yung tira ni Mr. Abiog. Pero yun na yung sinasabi natin, Specialty. coach. Sabi nga natin, may dalawang klaseng shooter. May volume shooter at may streaky shooter. Ayan na. Outlet pass. De La Cruz all the way. 2 points tayo dyan kay De La Cruz. Lahat ng score De La Cruz out of transition. Bola ngayon ng San Jose. San Jose na pinipressure. Gahanap ng mapapasahan. Napunta kay number 25. Sidestep. Floater. Wala yon. Rebound ni number 12 ng Tinambak. Outlet pass again to De La Cruz. De La Cruz attempts. May foul na itawag kay number 26 of San Jose. So after Durante. after a few minutes, coach, in the first quarter, we can see that De La Cruz is asserting himself on the offensive end of the basketball. So ang sipag talaga ng batang to, si De La Cruz, talagang true to its form, the MVP of AKB Albay. At dito siya sa free throw area attempting to make the act of shooting foul committed by Team Tinambak. Team San Jose, sorry. Ayan na, mintis yung unang tira doon ni De La Cruz. Another shot. Pasok yun. At naka full court trap ngayon ang team Tinambak. Turnover committed by San Jose. Bola ngayon mapupunta sa Tinambak. Hand off to number 27. Pasakin kay number 8. Number 8 corner pass. Shot fake, sidestep. Wala, bumangga doon sa bantay niya. At tumba siya. Ayan na, transition na. Butata, kaso may foul. Kay number 8. At tawagan ng foul para sa team Tinambak. So number 8, Fontiliar Duke made the effort to defend the fast break. Kaya lang na-rewardan si number 19, John Santos ng San Jose. Okay na sana coach yung contest niya kaso binaba niya yung kamay. So yun yung normal things na nagiging mali ng mga bigs or kung sino man yung nagko-contest ng tira doon sa layup. Kapag binababa yung kamay, minsan na automatic na foul tayo dyan. Alright, back to the ball game. De La Cruz bababa ng bola. Pinasa muna dito kay number 20. Hand off kay number 77. Back to De La Cruz. De La Cruz, the drive. Kicks out to number 8. Attempts for 3, no good. And the ball will be for Sangay. San Jose. San Jose Basketball. Ayan na. Tatawag ng unang ceasefire ang San Jose para dito sa ating first quarter with 1 minute and 58 seconds remaining with a score of 20-16 in favor of San Jose. With the 1 minute and 58 seconds, coach, sa tingin mo, ano yung magiging adjustments ng both teams? Tingin ko coach kasi nagpakita ng 2-1-2 full court trapping defense yung team Tinambak. So I don't know if napansin nyo ng coach ng San Jose and he will make a press break for it. Kasi nung dinu-1-2 sila kanina, nag-commit sila ng turnover and yun na nga, causes yun ng turnover points dito sa team Tinambak. So let's see kung ano yung i-adjust ng coach ng San Jose doon sa trapping defense nitong Tinambak.
So only goes to show, coach, na yung mga coaches natin dito sa Kamsur, hindi lang basta-basta nag-field din ng players, kundi tactically wise, pinagpiprepararan nila yung laro. Shows how much they respect the game. And syempre, on the biggest stage, Ako Bicol Cup. Tama ka doon, Coach Mark. So balik tayo sa ball game ngayon. Naka-floating zone ngayon ang Tinambak. Pasa kay number 26 ng Sangay. Hangs in the air for 2. Noharte ng San Jose, si Durante. 26 sa Marsan Durante ng San Jose. At attempt ngayon ng 3 yung Tinambak. Rebound ng 2 points ngayon para kay Duque. Fontilar. Yeah, Fontilar Duque. What's the call? The traveling violation committed by San Jose, si Durante. Bola ngayon mapupunta sa Tinambak. So we are seeing the pickup of pace on both ends by both teams, defense and offense. Bola ngayon ng Tinambak. Hand off. Fakes. Drives. Commits a turnover. And si Durante ngayon bababa ng bola. Naghahanap ng mapapasa. Nakita sa corner. And drop pass, a floating shot. And 1 tayo doon, coach. Para dito sa San Jose. Courtesy by number 19, si Mr. Santos. 77. San Luis. So again, coach, nabanggit natin kanina na pag tumakbo ka, marirewardan ka. And in this sequence, San Jose is willing to share the basketball with conversions. At hindi na-convert yung 3-point play sana ni Santos doon sa free throw line. Ayan, dito na. At may foul na itawag. Committed ni number 18 ng San Jose, si Sanchez. First personal foul. Unang foul ni Sanchez, third team foul ng San Jose. At ngayon, time out naman ang LGU Tinambak para sa kanilang first time out in the first half. So we have 55 seconds remaining sa ating first quarter. 24 para sa Tinambak, 18 para naman sa 24 para sa San Jose, 18 sa Tinambak. So tignan natin kung ano yung mga may last second adjustment para sa first quarter ng both teams natin, Coach Nuki. Ayan, nag-aamuyan pa sila, coach, kasi most of the teams here first time pa lang nila magkakaharap-harap ngayon, and siyempre nag-a-adjust pa sa buong Kamsur nga. Sa tingin ko yung Naga lang talaga yung scouted kasi laging nag-tune up, pero yung other teams ngayon lang natin sila na makikita na maglalaro. So nagkakaamuyan pa, and malaki ang mga adjustment na nangyayari talaga doon sa second half. Okay, balik tayo sa ball game. Bola ng Tinambak. Inbound play. Muntik nang mabitawan doon yung bola at mag-turnover. Attempts ngayon sa 3 points. Wala. Rebound ni Santos. Santos ngayon bababa ng bola. Pinipressure ng dalawang Tinambak. May foul, may tatawag kay number 77 ng Tinambak, si San Luis. Foul number 77. Second personal foul. Penalty. Okay, so penalty na tayo, Coach Nuki. On the side of San Jose. Over the limit na, coach. Ang ngayon, ang Tinambak with 16 fouls na sila. Sayang nung adjustment ng Tinambak, Coach Nuki. So kung makikita mo, they fielded in long and agile players para ma-pressure yung offense na niraran ng Tinambak. Sadly, nag-commit sila ng foul and went over the foul limit. And in fairness, coach, maganda ang ball movement naman ng Tinambak na pinapakita nila dito. It's just that hindi nila nako-convert. Ayan na, nagmamadali sila ngayon. Sad-sad. Pasa sa labas. Kaso turnover yun, nakuha ni Durante.
Durante, diretso kaya? Yun lang, medyo outbalance siya sa tira niya na yon. Turnover ulit ng tinambak. Kuha ni Santos. Bigay ngayon kay Durante. Nagpasabit kaso wala siyang nakuhang foul doon at bola pa din ang Sangay. It's a block. Gandang recovery coach ng tinambak. We have 18 seconds remaining lang sa fourth quarter. Uy, naka-knockout play. Yun lang, hindi na convert. Ayan na si Sadsad, naghahanap ng mapapasahan. Medyo na-delay. Floater. Wala. Outlet. Tatakbo ni Pilapil. Aabutin kaya. Oops. Stepping on the lane. And we have Overspeeding. we have 1 second remaining. Tingnan natin kung anong gagawin nila. 1 second na lalabi. Papasok kaya sa oras? Mukhang hindi na. At the end of the first quarter, lamang dito ang Sangay with 25-18 leading by 7 points pagtatapos ng ating first quarter ng ating fourth game dito sa Ako Bicol Cup Camp Sur. Oo nga coach, lamang yung San Jose dito for the first quarter. Tignan natin kung paano ba mag-change yung complexion ng laro natin as the game progresses. Kasi sabi mo nga coach, nag-aamuyan pa lang tong dalawang team na to both on their first game of the Ako Bicol Cup, brought to you by none other than Congressman Saldico. Thank you po. And Ako Bicol Party List. So ayan, laging nagkukumit coach yung tinambak because of their turnovers. Ito naman San Jose, they're capitalizing on it. So most of the time, nako-convert nila yung points after turnovers or points on the turnovers of tinambak. So kaya ganit kalamang sila ngayon ng 7 points because of that. Tama coach. And I think coach, it is paying dividends para sa San Jose na although I think San Jose's lineup is older compared doon sa pinasok na lineup ng tinambak. They were doing things right and playing on the side of caution. So experience versus youth and yung advantage ay lumalabas sa first quarter natin, Coach Nuki. So umiinit pa lang yung De La Cruz para dito sa tinambak at yung outside shooter nilang gunner na si Abyog. So palit dito ng mga pyesa, madaming fresh legs na ipasok ngayon dito sa second quarter ng ating fourth game. Tignan natin kung anong mga adjustment gagawin ng ating mga coaches at ng ating mga players. So bola ngayon, San Jose, hahanap ng mapapasahan, attempt by Pasibe. Ayan na, De La Cruz all the way, lumabas, rebound number 12. San Jose running. Wala yun, rebound ulit ang tinambak. Hihinto si Abyog, attempts for 3, wala. And mari-rebound pa din, bola pa din ay mapupunta sa San Jose. Ayun na nga coach, I think both teams is trying to get the best out of this fast-paced na laro. And as we are now seeing kung sino yung would pay dividends sa kanilang ginagawa on their offense. Ayan na, cross-court pass at may matawag ang referee natin na offensive foul laban sa San Jose. Kay John Philip Pino, overzealous sa kanyang screening and sealing, which is an illegal move para sa basketball. Ang problema naman coach, nag-turnover ngayon, nag-inbound turnover yung tinambak. Doon sa sideline nila, ayan na nga, bola babalik ulit sa San Jose. Bola na kay Solero. Abanyel, fakes, balik kay Solero, drives. At tawag ay traveling. Ito sa good call by the referee coach. At pakinggan naman natin ang ating courtside reporter na si Jessa para sa kanyang ulat sa larong ito. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. San Jose established a good starting point as they currently in our leading spot. Nag-focus nga sila sa kanilang pamusong depensa. However, according to San Jose head coach Arnal, it should be equal to their offense.
pinaalalahanan din ni Coach ang mga players na as much as possible iwasan ang fouls. Ani pa nga ni Coach na since this is their first game, their goal is to expose all the players dahil naniniwala siya na may kanya-kanyang laro ang kanyang mga players. That's the latest for now, and I'll be back for more updates. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Jessa, for that wonderful report. And yun na nga, kung ano yung sinabi mo, yun din yung nakukuha natin sa larong ito. So ayan, may foul na tawag kay number 16 ng San Jose, Albaniel. First team foul and first personal foul, or second team foul already dito sa San Jose. So sideline, inbound play tayo, lalabas ni Abiog. Violation again, line ball ba? Anong natawag doon ng ating referees? So the referee is signaling a review on that sequence to confirm kung ano nga ba talaga yung nangyari doon sa sequence na yun, Coach. So notable players lang tayo sa side ng San Jose. We have Roel Postrado, a former varsity at USI 2004 to 2008. Also an MVP player at Gov El Rey Basketball League. Best point guard at Kong Wimpy Cup and a lot more. So all of the teams in the Ako Bicol Cup are expected to perform kasi hindi naman basta-basta yung mga naglalaro dito, Coach. So marami tayong mga notable players each game for each team. Ayan, thank you Coach Mark for the trivia na binigay mo. At yun na nga, we have probably the oldest player dito sa AKB Kamsur and perhaps doon sa AKB Cup Albay kasi I've been a coach also ng Team Legazpi doon. At ayan, si Kuya Tito Gaming Robert Remoto ay naglalaro pa para dito representing Team San Jose. Ayan na, 3 points doon para kay Pasibe. Ayan, didiskarte si De La Cruz. Naka-horse pa rin, Coach, ang play ng Tinambak. Turnover na naman, committed ni Parde. Sidestep ngayon, ang problema lang, medyo nagkaalanganin. At turnover, ayan na, all alone si De La Cruz sa corner. Hindi lang naipasok, rebound ng Sangay at outlet pass all the way for 2 points. Pasibe. At tatawag ulit ng timeout or ceasefire ang Tinambak with San Jose leading by 10 points already with 28-18 and 7 minutes and 44 seconds remaining in the second quarter of this ball game. This is the fourth game of this Sunday's best. At yun na nga, Coach, nakikita natin yung mga shot selection ng Team Tinambak opting to take the long shots even on fast breaks. Kaya lang, di nila nakukonvert. And sadly, nakukuha din ng San Jose yung rebound. And most of their players would run back on offense. Kaya yun, medyo nasusunog sila sa transition offense ng San Jose. Ayan, so yung mga kaka-join lang po sa atin sa ating live stream, huwag nyo pong kakalimutan like, subscribe, and i-share nyo na din po ang YouTube channel ng ating mahal na liga na Ako Bicol TV or AKB Cup sa YouTube. Hindi lang po sa Facebook, pati na rin sa YouTube. So running score is 30-18, Coach. So kanina that's 10-point lead, ngayon 12 pa lang lead ng San Jose. At binawasan yon ni De La Cruz sa kanyang 3 points. Narinig ka ata, Coach, ni De La Cruz. Pasa ngayon. Number kay Albaniel, Connie Remoto, attempt ni Santos sa 3. Wala, pumihit. Wala pa Hindi rin. Follow up. Wala, rebound ngayon ng Tinambak. Abiog. Binigay sa corner pass, dinrive. De La Cruz, passes. Drop pass. Pasok yun.
So Fontilar Fontilar. converts that extra pass by De La Cruz. Albanyel sablay doon sa kanyang tres. Yun lang, medyo napalakas yung nauna at napalakas yung pasa. Kaya Miscommunication, coach, on the part of I think Fontilar and Abyog. So ayan, bababa ni Albanyel yung bola para dito sa team San Jose. Drop pass kay Remoto. Problema lang, nahuli ng isa ring veteran ng tinambak, si number 12, Abisamis. So both teams, coach, playing zone defense as observed sa mga naglaro sa atin ngayon from the first game until ngayong laro na ngayong hapon. Medyo inaalat pa ko sa both teams natin kasi maraming nagto-turnover at mga nabibitawan na bola. Ayan na, outlet na kay De La Cruz. De La Cruz, drop pass dito kay number 22, si Oliveros ng tinambak. 2 points yun. Alam mo, coach, kahit most valuable player itong De La Cruz, the guy is willing to share the basketball involving his teammates. I think it would pay dividends at the end of the game. Uy, nag-Pinoy step doon si De La Cruz at nakakuha ng foul against San Jose. Dito, ina-acknowledge niya kay number 16 kay Albanyel. Lumalapit na po ang tinambak at 5 na lang ang kalamangan ng San Jose with 30 and 25 running score natin with 5 minutes and 48 remaining in the second quarter. Mintis na naman ang unang tira ni De La Cruz. Justin De La Cruz. Pasok ang pangalawang tira ni Justin De La Cruz. Sa tingin ko, coach, yung mga free throw woes natin ay dahil din sa court unfamiliarity kasi most of the players and the teams of this Ako Bicol Cup Kamsur, this would be the first opportunity for them to play here. So baka ano din, yan yung theory ko na baka factor din yan kung bakit nahihirapan silang pumukol sa free throw kahit walang bantay. Very well said, Coach. I strongly agree. As a player also, ganun din talaga. Medyo mamamalahibo ka sa una. Pero magagamay mo rin yan pagtapos ng mga ilang tira lang. So ito ngayon, buwan ng Aso nag-turnover ulit yung tinambak. Nakakakuha sana sila palagi ng mga offensive rebounds. Ang problema lang is either nami-miss nila or nagto-turnover sila. So yan, bola ngayon ng San Jose. Bababa ni Santos. Balik sa zona ang depensa ngayon ng tinambak. Santos, drive, steps, side step. Rebound ni Abisamis. Pasa kay De La Cruz. Justin all the way. 2 points. So ito na nga, coach, lumalapit na yung score ng tinambak. A taste of their own medicine. Ika nga. Kasi sinunog sila nung una sa fast break. Ngayon, yun naman din yung ginagawa nila against San Jose. Dalawa na lang at bola pa ngayon ng tinambak. Ayan na, si De La Cruz ulit. Diretso kaya, all the way. Gandang move, coach. All the way yon para sa tablang score na 30 deadlock ng ating ball game dito sa second quarter. San Jose ngayon ng bola. Bigay kay Santos. Santos the drives baseline. Pasa kay Remoto. Atake. Ayun na naman yung turnover ulit ng San Jose. Sunod-sunod ngayon. Diretso. Yun lang, coach. Medyo mali yung take-off nung player ng number 20 ng tinambak. Medyo mali yung take-off kaya nabitawan niya yung bola. Si Kenneth Young, medyo na yung paa niya, and I hope he's okay because he's limping his way out. Itong si Kenneth Young. So ito yung nakakatakot ko sa mga injuries natin, yung mga outbalance na mga take-off na ganyan. At pag na-injured ka pa naman ng MCL or ACL sa tuhod, ay Diyos ko po,
ang gasto sa pagpapagamot para kung gusto mo pang makabalik sa laro, magpapa-opera ka. Oo, Coach. Pero hindi basta-basta yung presyo, di ba, Coach? And we only want good things for our players. Kaya nga meron tayong Ako Bicol Cup again by Ako Bicol Party List and brought to you by our Congressman Saldico. So mababalik sa kondisyon at babalik sa mga dati nilang sigla at laro ang ating mga manlalaro mula sa Kamsur at ang mga imports na magagaling na nag-showcase ng kanilang talents dito sa Kamsur. Tignan natin, Coach, kung anong adjustment ng San Jose kasi parang sinusunog din sila sa fast break. Let's see how they would react differently sa ginagawa sa kanila ng Tinambak. Ayan, naka-solo pressure defense ngayon at hindi solo, naka-box and one na kay number 7, kay Pasibe. Itong Tinambak ngayon, naka-box and one sila. Naka 3 points yung San Jose. Bola ngayon ng Tinambak kay bababa ni De La Cruz. Gets a screen, drives. Ayun lang, medyo pinilit niya yung tira doon. Scramble for the ball, mapupunta sa Tinambak. Drive. And a floater shot by Oliveros. Ayan na naman, outlet pass. 2 points pa to Pasibe. Yan lang, Coach. I think they forgot about Pasibe. And the reason why I would understand na binaksinwan nila yung player kasi based on our report here, he's also a former AKB Cup player under Team Kamalig. So, nag-stuck yung bola sa net. Kala natin wedgie, iba yung wedgie na sa yan sa bakal yung nag-stuck. Ayun, balik back to the ball game at may foul na matatawag, pushing foul ang naitawag dito para sa number 1 ng San Jose, si Christopher Nash. Gandang pangalan, Christopher Nash. Pang-foreigner yung pangalan, Coach. Foreigner Kaano-ano kaya to ni Steve Nash? Steve Nash. Ayan, balik tayo sa ball game. Number 13, the MVP of Albay. Attempts or 3 and makes it. Kay De La Cruz. Sabi nga, Coach, hand down, man down. Man And you down. don't do that against the MVP of the Ako Bicol Cup, Albay Leg. Oh yes, sir. At lamang na ngayon ang Tinambak ng 4 points. Plus, bola pa nila dahil may committed na offensive foul ang San Jose. Nasa penalty na po ang San Jose ngayon. Slowly but surely, Coach, nakuha ng Team Tinambak ang kanilang momentum. And kung makikita mo, translates to an 8-point lead. And not only that, they forced San Jose to a penalty situation. Oh, Coach. And unang free throw ni Duke Fontilar ay sablay doon. Tingnan natin kung may split niya man lang. Wala pa din. 0 out of 2. Ayun, nagbababa ng bola si number 6. Butata ang inabot niya dito kay number 8, kay Fontilar. So, dinortodor ni Albanyel yung bola. Kaya lang, better defense. Yes, Coach. Ayan na, simpleng inbound play. Gandang pasa Muntik sana, na. Coach. Ayan na naman, tumatakbo ang Tinambak ni si Pontillar. Binigay kay De La Cruz. De La Cruz pipihit. Diretso kaya. Wala. Rebound ni number 12, Abisamis ng Tinambak. At nakakuha pa siya, Coach, ng foul doon. I would say, Coach, na ginagamit niya, Bisamis, ang kanyang God-given talent. Ang haba ng kamay. Ilan kaya wingspan nito, Coach? Oo, Coach. Di natin masabi, pero mahaba. Mahaba siya. 6'2", listed height niya dito Pero I think his reach will be as long as 6'5", I think. Or even more, Coach. Yeah. Kasi yung rebound nun, kuha na ng kalaban, nakuha niya pa At ngayon, pakinggan naman natin ang ating courtside reporter na si Carmela para sa kanyang ulat sa laro.
According to Coach Bokro Mangoyo of Team Tinambak, their weakness right now is about court presence. Medyo naninibago daw ang kanilang mga players, but gagawa nila ito ng paraan para naman makapag-adjust sila kahit mas naunguna ang Team San Jose, especially in the first quarter. Kaya right now, here in our second, mas titibayan nila at mas dodoblihin ang liksi at bilis dahil isa din itong advantage para sa kanila having a younger players at para mas makasabay sila sa Team San Jose at ma-maintain na ang leading score today. Balik sa inyo, Coach Nuki and Coach Mark. Yun na nga, Coach. We just had a turnover, 3 seconds yung tinawag sa atin against Team San Jose. Ball now is on the court of Tinambak. Ayan. So, nagsisignal ng play ngayon si San Luis ng Tinambak. Ayan, si De La Cruz binigyan ng screen. First time ko makita, Coach, yung offensive set na ganito. Oo, I think Tinambak is running a Euro ball screen against the zone. This is the first time I ever saw this kind of adjustment against the zone. Ayan na, rebound ng Tinambak. Tumatakbo, kaso nag-turnover. Santos ngayon, nag-floater shot. Wala. Rebound ni number 1, outlet kay De La Cruz. De La Cruz ngayon, ang attempt ng 3. Wala pa din. Follow-up shot. Ayan na, bola mapupunta sa San Jose. 47 seconds remaining for our second quarter with Tinambak turning the tide, leading 43-36. Bola ngayon ng San Jose. Perimeter shot, wala. Bababa ng bola si Oliveros. Pinasa kay De La Cruz. De La Cruz, the drive, hangs. Butata siya doon. Ayan na. Convert kaya ang kaliwa. May kasama pang foul na naitawag, committed ni number 77 si San Luis ng Tinambak. At ito na ang kanyang third personal foul at first team foul pa lang ng Tinambak. Yun na nga, Coach, pinipili ng Tinambak to play a very fast pace, forcing fast breaks, and San Jose naman ngayon playing pensive offense by being patient and playing defense to turn it into offense. 18 seconds na lang ang natitira sa ating second quarter ng fourth game natin. San Jose versus Tinambak. Corner pass to Abyo, galing kay De La Cruz. Wala yan. Rebound ngayon ni Durante. Durante nagmamadali. 3 seconds. Oh, costly turnover. Ayan na, sakto pa kaya? Wala yun. Almost made it, Coach. Straight line sana. Another highlight in the making. Kaya lang hindi pumasok. So, end of the second half with Tinambak leading 43, San Jose 39. So, ano kaya ang magiging complexion ng laro this second half? So, humabol, Coach, di ba? Humabol lang yung Tinambak coming down from 10 points. Hinabol nila at sila na ngayon ang lamang after ng 2 quarter sa ating magandang laban na to na fourth game this Sunday's Best. Magbabalik po kami sa aming third quarter.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. At nagbabalik tayo ngayon sa second half, which is the third and fourth quarter ng ating fourth game, which is versus Tinambak and San Jose dito sa Caferte Sports Complex. Brought to you pa rin by Ako Bicol Cup, by Ako Bicol Party List, especially by Congressman Saldico. And Coach Mark, sino ba yung naging top performance natin ng first half? Notably, Coach, sa side ng Tinambak, we have unsurprisingly, De La Cruz with 18 points, 2 rebounds, 2 assists, and 1 steal. We also have Funtilar with 7 points, 2 rebounds, 1 block, and 1 steal. Sa San Jose naman, we have John Santos with 15 points, 3 rebounds, and Alan Pasibe with 12 points, 1 rebound, 1 assist, and 2 steals. Talking about De La Cruz, Coach, ang gandang baseline pass niya doon sa kanyang teammate. We have 45 and 39 with Tinambak leading. Gandang drop pass naman yon. 2 points para kay Solero. So yun na nga, Coach, yung offense ng San Jose being generated by their patience on the offensive end. Hindi sila nagmamadali. Medyo nalito doon si De La Cruz sa papasa kasi humingi ng bola yung yung Albanyel ng San Jose. Sakto yung pasa, kaso maling tao. Balik tayo sa ball game. Bola ng Tinambak, nag-turnover yung San Jose. After that pass by De La Cruz to a wrong man. Nga, De La Cruz, da-drive ngayon. Butata ang inabot niya sa number 25, si Solero. At nag-transition kay Pasibe, 2 points. Konti-konti, dalawa na lang ang lamang. There's nothing special, ko sa ginagawa ng San Jose. They're sticking to their game plan, I think. And it's paying dividends. Siguro may short-term memory loss itong Tinambak. Kaya di nila nakokontinue yung intensity nila. But tignan natin yung adjustments as the game progresses. And outlet pass, buti na lang, deflect ni De La Cruz. Kung hindi, malamang easy 2 points na naman sana yon sa San Jose. At bola ngayon ng San Jose after deflection ni De La Cruz. Baseline in, out of bounds play tayo. Kahanap ng mapapasahan at nag-turnover ang San Jose ni Albanyel. Crucial pass. De La Cruz bibigyan ng screen ni Pasibe. Ay, Abisamis. Inasa kay Abyog. Abyog, natapikan. Kuha niya pa din. Binigay kay Abisamis. Oliveros, titira ng 2. Wala. Rebound. At foul to wala pa din. Kaso may tinawag na foul sa ilalim. Sino ang foul? Foul committed by Sangay. Pushing foul by number 16, si Albanyel. Albanyel of San Jose committing that foul. Third personal foul na Albanyel at first team foul for this third quarter for the team San Jose. Oliveros, kinuha yung pasa ni Abyog. Abyog attempts sa tres, corner shot, no good yon. Tapikan ng bola sa rebound at mapupunta sa San Jose. Bababa ngayon ng bola si Durante. Pasa sa wing, 3 points yun. Kay Pasibe. So, Pasibe, Coach, is picking off where he left off from the first half. True to the report, his scoring on will
Muntik na matravel load at nabuta ta si Abiog. Gawa ng bola, nakuha ng San Jose. Deflected again ni De La Cruz. Somewhere, somehow, maganda rin yung deflections kasi natitigilan yung fast break opportunity sana ng San Jose. At may warning dito ng bench decorum for Team San Jose. Durante may hawak ng bola, hinaharas ngayon ni De La Cruz. Nasa kay Solero, pasa ngayon. Drive, medyo nadulas at nabitawan yung bola, causing them to get a turnover ni Sanchez. Yun. Bola ngayon tinambak. De La Cruz. Naka-horns pa rin, coach, ang tinambak despite na naka-zone ang San Jose. Biog, drive and kick. Balik kay De La Cruz. Magre-relocate si Abiog. Napasahan sa corner, all alone for 3. Yes, sir! Converts that shot, coach. So, San Jose tinambak, showing signs of a very patient offensive set. Swinging the ball from one side, breaking the zone of San Jose. Gandang patience doon na pinakita ng tinambak sa kanilang offense. Na-rotate talaga yung bola. Tira ngayon ng Sangay. San Jose, sumablay sila. At may turnover pa kay Santos. Tinambak ngayon. De La Cruz, bababa ng bola. Bibigyan ng screen ni Abisamis. Nag-roll si Abisamis. Stops and pop. Short lang yung tira. Rebound ni Sanchez. Outlet pass. Hang time. Gandang move ng coach. Albanyel. Para sa kanyang 2 points reverse shot. Crosses over. Lays up. Wala. Para kay De La Cruz. Kuha ngayon ni Durante. Pinasa kay Pasibe. Pumeke. Nalit kay Sanchez. Albanyel. Solero. Wala ang jump shot ni Sanchez. Rebound ng tinambak. Dito kay Abiog. Mamadaling ang crossover. In-outlet pass pa rin kay De La Cruz. Balik is Abiog. Abiog for 3. Another one, coach. Again, pushing the pace. Same spot, same results. By Abiog. Kaya na. Bola ng San Jose. San Jose, pasa kay Durante. Durante, binigyan ng screen. Tinira, malakas yun. Rebound ni Abisamis. Abiog bababa ng bola. Advance pass, floater. Wala. Agawan sa bola. Nakuha pa din ng tinambak. Pasakin kay De La Cruz, all alone. Wala pa rin. Medyo maalat si De La Cruz ngayon sa second half sa kanyang outside shooting. Bababa ng San Jose yung bola. Bibigay Durante. Jump shot sa perimeter. Wala yun. Sayang naman ang kanyang offensive rebound at putback. Solero misses the bunny. Nakaka-deflate yung coach. Ayan na nga. Wala yun. Rebound ng San Jose. Uy! Malakas yung kanyang pasa. Tama sana yung plano. At may substitution tayo ngayon. Papasok si Santos at si Tito Gaming, Robert Remoto, papalitan si Durante at si Sanchez. I think, coach, on the side of San Jose, they should do a better work on communication on the offense kasi medyo nawawalan sila ng spacing kanina. Di alam kung saan pupunta and screens coming on both sides, coach. Good point tayo dun, coach. Sayang yung mga opportunities nila dahil sa ganung mga sitwasyon. Minsan hindi nila tinitake care yung ball. Ayan na, outlet pass. Pasibe. Perimeter is good. Bola ngayon ng tinambak. De La Cruz, may hawak ng bola. Relax lang daw, mag-horns. Okay. At punta naman natin si Jessa para sa kanyang interviews sa coach ng San Jose. 2 points, De La Cruz. Thank you, Coach Nuki and Coach Mark. Mga kasarog, currently, Tinambak is leading the game with only 1-point lead. So now with me is the San Jose head coach, Coach Arnel Armia. Marhay na hapon, Coach. First, I would like to commend how San Jose started the game. But now, biglang humabol itong Tinambak. What are the adjustment na ginawa po ng San Jose para mapigilan ang patuloy na paglobo ng kalamangan ng Tinambak?
Ma'am, siguro ang depensa namin medyo higpit namin para medyo hindi na masyado makabuelo ang kalaban natin. Kasi alam natin ang basketball, pag medyo nagkakaroon ng momentum ng isang team, talagang rumaratsad yan. Siguro, higpitan namin ng konti yung depensa. And I think, Coach, kailangan lang ng teamwork at communication para tuluyang ma-maintain ang inyong pagiging in a leading spot. So now, Coach, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for this Ako Bicol Cup? Yeah, una-una po gusto ko salamat sa aming butihing mayor, Mayor Gerald Peña. Maski po wala siya ngayon, ang suporta niya parating na sa amin. Ano po, sa aming mga municipal officials at sa aming mga fans niya sa San Jose. Shoutout ako dyan kila Kirby at sa aking misis, si Cathy. Sana ang parating namang inaano ng mga coaches ay maayos ang laro, natural. May matatalo, may mananalo, but importante ang samahan. Sabi nga ng ating organizer, Ako Bicol, dapat mag-enjoy tayo at least para naman maganda na naman ang maging future ng mga players natin, mga bata-bata pa dyan. Ayan, Coach, I love how the positive you are right now. So that's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Ayun nga, at napakagandang camera work ng ating camera crew. May mga lambingan sa sideline. Lambingan moments brought to you by Ako Bicol. Okay, balik tayo sa ball game. Kailan kaya yung kiss cam, Coach? Baka meron. Meron na yan. Pag may jumbotron na tayo dito sa gitna para mas maganda. Balikan ko lang, Coach, yung sinabi ng coach ng San Jose. Again, he focused on defense, which is expected of sa kanila as a coach, na dapat talaga tutukan yung depensa kasi lahat naman makaka-layup, makaka-shoot. But defense, you can't teach defense. The key to defense is none other than effort. Yun na nga, Coach. Effort, energy, and yung puso, desire mo talaga kung gusto mong dumipensa. Ay, balik tayo sa laro. De La Cruz to Abiog. Abiog attempts. Uy, in and out yun. Rebound ni Oliveros. Oliveros, bobomba. Nabitawan, sakto lang. Rebound ngayon ng San Jose. Nagmamadali si number 25, Solero. Crossover. Nakuha ni Santos. Santos attempts for 3. No good. Rebound ni Remoto. Walang foul yun na tinawag ang referee at bola pa din sa San Jose. Still, same ball. Albanyal ngayon. Between the leg, crossover. And ngayon naman, puntahan naman natin si Carmela para sa kanyang interview naman ng coach ng Tinambak. That's a wedgie. Kasama na nga natin ang coach ng Team Tinambak, walang iba kundi si Coach Bok Romangayo. Coach, good afternoon po. Kamusta naman po kayo ngayon? Okay naman po. By the way, assistant coach po ni Coach GR Parco po. So Coach, matanong ko lang po, ano po ba yung naging sikreto nyo bilang team dahil nakahabol na kayo sa Team San Jose? In-execute lang namin yung mga practice namin, defense. Kaya lang talaga ngayon third quarter talagang may mga shooters sila na kailangan i-close out. Alright, Coach, meron ka po bang gustong pasalamatan or i-shout out? Siyempre po, talagang nagpapasalamat po kami sa aming Mayor Attorney Roel Breo Sutuy, together with Vice Mayor Bubit Prades, full support sa aming team po dito sa AKB Cup. Yun naman lang po. Thank you, Coach Buck. Kaya good luck po sa laro nyo ngayon gabi. And balik sa inyo, Coach Mark and Coach Nuki. Thank you, Carmela, for that report. Tama nga, very short yung sinabi niya, but it cannot be truer. Na they should focus on the leakers and shooters ng San Jose who are doing their damage against the Tinambak defense. Ayun nga, Coach. So isang nakikitang highlights natin na nabibigyan ng opportunity yung mga coaches ng team na ma-interview, which is bibihira mangyari yun. Nangyayari lang yun dito sa Kamsur with the Bukal League. Pero ngayon dito lahat nabibigyan ng opportunity. Collegiate coach ka man o hindi, may opportunity ka na makapagsalita in front of the camera, developing your communication skills as well and your confidence na mai-showcase mo and mapasalamatan mo yung mga tao na tumutulong sa team na nirepresent nyo.
Oo nga, coach. And now we have foul on the 3-point attempt by Pasibe. Sorry. Pasibe. So, 3 free throw to na unang tira pa lang. Pasok na. Dito, kay number 7 ng San Jose, si Pasibe. 2-4-2 na. So, one more yung i-award sa kanila. And yung sinabi mo, coach, kanina, that cannot be truer also. So, the Ako Bicol Cup competition or league is a very good avenue for not only the players to showcase their talents, but also coaches to showcase their talents as well. Ayun, may muntik na mag-turnover. Parde, bitin yung tira niya sa jump shot sa perimeter. Yan na, nagmamadali. Dire-diretso, Pasibe. 2 points. Ay, Albanyel. Albanyel yon. Layup. All the way. May length tong Albanyel sa transition Kaya medyo mahirapan yung tinambak dito sa pagdepensa. Tignan natin. Jump shot niyo ni Celis sa gitna. Wala. Rebound ni Abiog for 2 points. Naka-timing doon si Abiog sa ilalim, coach. So parang kailan lang, coach, yung scoring natin. Lamang na ang San Jose. So parang palitan ng suntok from San Jose and Tinambak, which makes this a very interesting game. Because if this still ensues until the 4th quarter, kahit tayo mahihirapan din malaman kung sino ba talaga mananalo. Ayun na nga. Naubusan na ng oras. At masasabi natin na itong quarter na to ay naipanalo ng San Jose kontra dito sa Tinambak ang quarter na ito. So tingnan natin, coach, yung magiging adjustments ng Team Tinambak because they were getting good looks and good adjustments nung second quarter. But now the tides have turned once again and we know that basketball is a game of momentum. Tingnan natin kung ma-regain nila yung momentum coming this 4th quarter, this 4th and final quarter. Very similar yung nangyari nung second quarter, rumatsyada yung Tinambak. After that naman, ito naman, patapos na yung 3rd quarter, ito naman San Jose ang umataw. Kaya ang ganda ng laro ngayon, lahat ng mga games natin was very excited from the very start. And even now, at ano pa kaya yung mamayang last 2 games na magaganap after nito ng 4th game na naglalaro ngayon, which is the Tinambak and San Jose. So this, coach, is a classical battle of pace by a younger team, which is Tinambak, and comparatively older but more patient team ng San Jose. So kung ikaw yung tatanungin, coach, what would you choose? Yung fast-paced na laro or set lang ng offense, every offensive set? If, sabi nga niya, coach, if depende kung yung anong sistema nyo, you have to stick with it. Kumbaga, ride or die kayo doon kasi yun yung sistema nyo, yun na yung pinagpraktisan nyo. At matalo man kayo manalo doon, at least masaya kayo na yung sistema nyo, yung pa rin yung tinakbo nyo. At it's just not, kumbaga, masasabi natin at the end of the game, hindi para sa inyo yung laro. Pero kung manalo naman kayo, siyempre masarap sa pakiramdam. I would totally agree, coach. Kasi systems, they are there for a reason. And of course, coach, yung personnel natin sa loob. Yes, yung fit personnel na makakapag-run noong system na gusto mo as a coach and as a culture ng team ninyo kung anong nire-run nyo. Ayan na, Oliveros, bumangga. Turnover kaya, tumama sa paa. At yes, turnover nga ang Tinambak ngayon. So, bola kayo ng San Jose. Santos, may hawak ng bola. Nakamantuman na ngayon ng Tinambak. Side step, yun lang, medyo na-injured si Solero. Natapakan yung paa upon his drive and natawagan pa siya ng traveling. I hope he's okay, coach. Yes, coach. The guy is grimacing in pain dyan sa gilid. I hope he's okay. At maganda pa naman ang nilalaro niya ni Solero, especially ngayong second half. Baka naman pagpag lang, coach. Sana nga.
Nandiyan na yung mga teammates niya. Hinihigpitan ng sintas ng kanyang sapatos. At baka makakita tayo ng pagpaglang. Game na. Sa mga ganitong klaseng situation, Coach, ito na yung mga tinatawag nating next man up. Yes, Coach. So, next man up, ibig sabihin, you'll always be ready kasi di mo alam, baka may ma-injure sa teammates mo or mag-fouled out. Siyempre, when we say next man up, pag hindi ka ready, you cannot be called the next man up. Okay, next man down siguro yun, no, Coach? Exactly, Coach. So, kaya nga maraming players because basketball is a team game and when one player is down, another one is expected to take on the role. Alright, so balik tayo sa game. De La Cruz ngayon may hawak ng bola to Abiog. Abiog hihingi ng screen. Drive in the perimeter, free throw shot. Wala. Rebound ng San Jose. Dahan-dahan lang daw, sabi ni Santos. Tira ng tres ngayon. Offensive rebound. Labas muna. So 9 seconds on the shot 9 clock. 9 seconds na lang. Shot clock natin. Alam nila yon. Tinira. Sabi mo, Coach. 9 seconds. 2 points ngayon. For Pasibe. At binawi agad ni De La Cruz sa kanyang speedy drive. Transition. Di ko nakita yung Coach. Ang bilis. MVP talaga. So ayan na. Number 16 ng San Jose. Wala yon. Ayan na ulit. Transition ulit. De La Cruz. I-spin. Bitawan yung bola. Pasa kay Abiog. Abiog, relax lang daw. Pasa sana yon. Deflected by San Jose. So balik ang bola sa Tinambak with a baseline inbound. So ayan na, naka-box formation yung Tinambak. Balik ngayon kay Abiog, lumabas ng bola. Ayan na, rebound ni Santos. Ito pala si Santos. Ang attempt ng tres, wala. Rebound ni Abiog. Sa outlet pass ngayon kay De La Cruz. De La Cruz for 2. O bagyan ang lumalapit ngayon ang Tinambak with 59-65 scoring natin. Leading pa rin ang San Jose with 8 minutes remaining in the last period. Tinambak making most out of their offensive situations. So, tingnan natin. Mga coach, aghahanap ngayon ng mapasahan si Sanchez. Bigay kay Remoto. Remoto, agawan sa bola. Diretso na nakuha ng Tinambak. Pinasa kay De La Cruz, galing kay Abiog. De La Cruz, bumanda pa, wala pa din. De La Cruz again, nakakuha siya ngayon ng foul this time. We can observe, Coach, that De La Cruz is sensing a need to assert himself on the offense. So, kung makikita mo, and now he's back on the free throw line. Extra aggressive na siya ngayon, Coach. Si De La Cruz siguro. Sabi nito, MVP ako. I need to showcase. I need to show up. It's time. Ayan na. Nag-roll pa sa ring. Talagang papasok at papasok yan. Para dito kay De La Cruz. So, 5 na lang ang hinahabol ng Tinambak. Dito sa San Jose. San Jose naman filling in more sizes and heights over dito sa Tinambak, which are guards. At may timeout ngayon tatawag. Break muna daw, ceasefire, sabi ng coach ng San Jose. At meron silang playing coach dito. Kung ikaw, Coach, yung tatanungin sa side ng San Jose since medyo nagsuslow down yung offense sila, ano ba yung magiging adjustment mo coming in the timeout? Definitely, I have to exploit my young players na nandiyan kasi combination sila, Coach, ng young and vets yung San Jose. So most probably magbibigay ako ng screen doon sa veteran, bibigyan ng screen yung guard nila so that yung guard nila makaka-create kaysa naman sa ipapa one-on-one lang natin, which is a very readable
scenario yung one-on-one na gagawin at hindi naman bagay sa atin yun sa Pilipinas because we lack of height and the size of an NBA player. So we have to play as a team by asking for a ball screen and then maybe exploit kung ano yung pwedeng maging mismatches na mangyari. And I would agree, Coach. Given the lineup of San Jose and the players that they have fielded in coming off the timeout. Hopefully, tignan natin kung mag-benefit yung out of the timeout nila. Bola na ngayon ng Sangay. Albanyel. Titira si number. Nakuha ni Nash ang bola. Balik kay Pasibi. One dribble pull up. Wala yon. At may technical ngayon na itawag si referee. Faraon kay De La Cruz. Ano kaya ang hatol at may technical foul kay number 13? Disconcerting the shooter ang naitawag na technical foul kay De La Cruz. So ball now on the side of San Jose. I think it's gonna be 2 free throws plus ball possession. So bawal niyo yung gawin. Technical foul ang disconcerting foul against the shooter. So bawal yun. So ayan, Pasibi converting. Isang tira lang pala, coach, isang penalty lang. And same ano. So yan, si Solero ng San Jose is limping and I don't think he will still come back to this game. Medyo masama yung pagkaka-sprain ni Solero doon kanina sa drive niya. So ayan, bola ng San Jose. Remoto lalabas, binigay kay Nash. Nash binigay kay Pasibi. Pasibi malayo yun para sa 3. Wala. Rebound. Nakuha ni Abisamis. De La Cruz ngayon may hawak ng bola. Nagmamadali na siya. Binigay kay Abiog. Abiog ready to shoot. Yes sir. 2 points. Again, 2 points. Again, Coach, De La Cruz again asserting himself, creating for his teammates. So kung hindi ko kaya, sa kakampi ko. Ayan naman ngayon si Albanyel. Same ball. So frustration on the part, may frustration on the part of Tinambak for failing to finish the defensive sequence with the defensive rebound, Coach. Securing the ball. Back to the ball game. Turnover doon. Steal ni Abiog. And binigay kay Oliveros. Kay De La Cruz ngayon. Pinipressure na ni Pasibe. Pasibe versus De La Cruz. Asa kay Oliveros. Thinking a 3. Attempts. Iyon na nga. Wedgie. That's a wedgie, Coach. That is the second wedgie of the ball game. The ball game. And we have the first wedgie of the ball game. Second na yan, Coach. Second na ba? Second wedgie of the ball game. Wedgie na yan. At sa mga kakapasok lang po sa ating online FB stream dito po sa Ako Bicol Cup TV, maaari lang po i-like nyo din at subscribe ang aming YouTube channel na Ako Bicol Cup TV para po mas updated tayo and nasa YouTube din tayo. Thank you. Balik tayo sa ball game. Abiog attempts again for 3. Alanganin yun. Pasok pa din. Heat check na ba, Coach? Heat check na ba? Heat check, Coach. Tinambak now, regaining the 1-point lead. Let's see the response of San Jose. Attempts i-notch din yun. Kaso short. Ayan na si De La Cruz. Nagmamadali na siya. De derecho. Wala. Rebound ng pasa kay De La Cruz pa rin. Makakakuha ng foul sa ilalim. I think it's a blocking foul committed by Albanyel. Number 16, Albanyel, Fourth na yun. Fourth personal coach na coach. Fourth personal na ni Albanyel with 5 minutes and 45 minutes remaining at hindi siya pinalitan ng kanya coach. Oh, a steal. Muntik ng steal. Ayan na si De La Cruz. Speeding away. Wala. Rebound ulit ang tinamba. Kakaldak si Oliveros ngayon. Reverse. Wala pa din. Abiog. Titira. Wala. Rebound na ngayon Albanyel. Albanyel.
Ang sipag ng Albanyel, coach. Oo, kahit ano na, kumukontest pa din. Dumiretso ngayon, nakakuha pa ng foul. Door to door. Nakakatakot ko si Albanyel, coach, kasi, di ba, 4 fouls na, tapos andyan pa din siya. And he's still aggressive. Pero ganun talaga, pag may fighter mentality, siguro ganun talaga yung gagawin mo eh. And as a coach, yan yung mga gusto mong player, mga two-way player. Gets the rebound, plays defense, and has offense. Yun, perfectly said. It's not all about the offense kasi. It's all about how to shoot the ball eh. It's all about the many things that you can do when playing basketball. There's defending lalo na, rebounding the ball, proper backs out, proper screen, communicating to your teammates, lalo na yung being a leader. Yes, coach. Ayan, Albanyel, 2 for 2 sa kanyang bonus shots. So Albanyel, coach, despite the 4 fouls, has regained the lead for San Jose. Sub ngayon si Nash. Umasok si number 25 ng San Jose, si Solero is back. Solero is back, coach. Ayun. Solero is back. Iron Man. Iron Man to. Iba. Ayun na nga. Okay, naka-rebound pa. Nakuha niya pa yung rebound. Ayan o. Limping but still playing. Lodi Solero. Ayan na pa. Inside pass kay Remoto. Nakuha niya ulit. Titira ulit. At nakakuha ng foul si Tito Gaming Robert Remoto, nearing 50 years old but still playing. Kung merong asitaw ba ang PBA, coach? Meron tayo. Tito Robert Gaming. Nakakalaro ko to, coach, sa 40 up. Pero grabe pa talaga pag nagbabantayan kami. Sus Mariosep, ang hirap bantayan ng Tito Gaming Robert na to. Ageless. Ayan na. Ayan. Perfect shot. So we have 5 minutes remaining for our last quarter. So each team preparing their last counter punches. And yan. Mintis yung pangalawang attempt ni Tito Gaming Robert Remoto. And seesaw battle tayo dito, coach. Starting the 4th quarter. Kanina pa to. So De La Cruz didiskarte ngayon. Pressure, kaso may foul committed ni Durante. An overzealous foul given by Durante. Too aggressive. Too aggressive against De La Cruz. Lalabas ngayon si Fontillar ng Tinambak. Inbound elevator play. Kaso nakita yon. Back to Asible. Layup is good. At ngayon, puntahan naman natin si Carmela para sa kanyang nakuwang report sa team ng Tinambak. Dikit na dikit pa rin ang bakbakan nito sa pagitan ng San Jose at Tinambak. But as of now, here in our 3rd quarter, nakalamang na naman ng 2 puntos ang Team San Jose laban sa Team Tinambak. Kaya sabi ni Assistant Coach Bok Romangayo, mag-focus muli sila sa kanilang depensa. At ngayon, binawi ng Team Tinambak ang kalamangan sa 3 points ni Abyog. Kaya balik muna sa inyo, Coach Nuki at Coach Mark. Yun na nga yung sa report. So, but now, the complexion of the game has changed and San Jose regaining the lead with that fast break conversion. Napaka-exciting ng game na to, Coach. Di natin alam anong magiging outcome. So, sunod-sunod ang gaganda ng laro. So, dapat talaga, kung wala lang naman kayong ginagawa, may 2 pang game po dito na lalaro pa. And I know it will be much more exciting. Punta na po kayo dito sa Cavite Sports Complex dito po sa Pili at manood kayo ng live. Mas masarap dito, aircon pa. Para makita nyo din ang mga masisipag na AKB committee and officials na nandito showcasing the AKB brand of sports entertainment, especially in basketball, Coach. Thank you, Ako Bicol Cup and Ako Bicol Party List. And especially to Congressman Saldico. Bola ngayon ng Tinambak. Kay De La Cruz. De La Cruz, naka-horns pa rin talaga si Coach. All the way. All the way sila, Coach. De La Cruz, drive and drop. Same play. Napakaganda. Drive, De La Cruz, drop kay Oliveros. 2 points. Ayan na si Ironman Solero.
Pinasa kay Albanyel. Albanyel for 3. Was left open, I think, inadvertently, coach. Iika-ika pa yan, coach. Ay, hindi. Si ano pala, Solero, si Albanyel yun. Ayan na, Solero. Naka-rebound pa. Solero, baba daw muna. Siya muna didiskarte. Gumagwardya siya ngayon. Pinasa kay Albanyel. Albanyel, ihintay muna ng kampe. Muntik na maagawan doon ni Abiog. 10 seconds on the shot clock. Pasa kay Durante. Rebound ni Abisamis. Pasa kay De La Cruz. Lays up. 2 points. Ay, De La Cruz. Ayan si Durante. San Jose setting their offense. Naka-box and 1 na sila ngayon, coach, kay Pasibe. To Durante. Albanyel drives baseline. Bumps, spins, 2 points. Napakaganda ng coach. Shows the veteran mentality nito ni Albanyel against the porous defense of Tinambak. At may length itong si Albanyel, kaya medyo nakakalamang. May tatawag dito na offensive foul laban kay number 8 ng Tinambak, si Joke Fontillar. I think that was a good recognition, coach, on the defensive part, defensive effort of San Jose, trailing the shooter and pushing more effort to go against the screen, canceling the corner 3-point. Ayun na. Wala ngayon. Yan na nga. Kala ko nga, nagmamadali. May tira talaga. Pasibe for 3. De La Cruz di diskarte. Babawi kaya ng 3. Short lang yun. Rebound ni Abiog. Follow up again ni Abiog. This time, pasok sa kanyang pangalawang attempt. So 5-point lead by San Jose with 2 minutes 30 seconds remaining. Durante ngayon, bababa. 75-80 is our score in the fourth quarter. Durante ngayon, atake sa gitna. Commits a turnover. De La Cruz all alone for 2. De La Cruz converts on that, Coach Nuki, cutting the lead to 3 points. Tatlo na lang with almost 2 minutes remaining in the fourth quarter. Naka-box and 1 sila, coach, ngayon kay Pasibe. Pasibe plus to Durante. Durante bagyang buwelo. Hindi niya na ipasok yon. Rebound ni Abiog. Ngayon naman, puntahan naman natin si Jessa para sa kanyang nakuhang report sa team ng San Jose. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. This has ended an evenly match between San Jose versus Team Tinambak. That's why Team San Jose strengthened more their defense through the use of 2-3 defense. Sabi nga ni Coach kanina, teamwork and communication is the key to win this game. That's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Jessa, for that wonderful report. Kaya nga, babalikan natin. Offense wins games and defense wins championship. Ayan na nga, nagkakadepensahan na nga, coach, at turnover dahil sa magandang depensa ng San Jose. So, trailing ngayon si San Jose ng 80-77. Solero with the ball. Partida pa yan. Natapilok yan. Kaso nag-turnover doon. Ayan na kay De La Cruz ngayon. Atake si De La Cruz. Dinrapas kay Abiog. Kaso may offensive foul. Hawi. Hawi si Abiog. Kaya sayang yung opportunity na yon. Maybe he doesn't need it. Kaso nga lang, baka abutin daw ng Blanca. Kaya medyo in-extend niya yung braso niya. Solero ngayon, may hawak ng bola. Pinasa kay Albanyel. Tinambak playing a zone float here. Pasibe. Nakabuelo. Pasok yan sa 3. Naiwan yung box in 1 doon. Sagot si Abiog, kaso Blanca siya doon. Ayan na. Scramble for the ball. Pambuno na sa bola. Kanino kaya? Parang traveling yon. Umikot siya. Umikot at na-travel. At nakatawag ngayon ng ceasefire, time out. Very commendable, coach, yung effort nitong Solero. Imagine, na-injured na yan. Pero siya pa yung unang tumatalon for
the loose ball. At tumahabol pa nga ako sa transition defense, yung Solero. Kala ko kanina, iika-ika na, hindi na babalik. Kaso may heart of a champion pala to, si Solero, which is like an Iron Man. Exactly, Coach. Yan ang mga gusto nating player, mga two-way player, and gives everything inside the ball game. Laban kung laban. Sabi ko nga kanina, ano kaya to? Injured talaga o pagpag lang? So ngayon, nakita natin, pagpag lang. Pagpag lang yan. Pagpag lang yan. Kaya sana, yung mga bata na nanonood ngayon, pag na-injured kayo, huwag niyong feel na feel. Dapat kung kaya pang itayo niyan, kayang ilaban nyo. Sayang naman yung playing time natin. At pag inarte-artehan lang natin, niloloko lang natin ang sarili natin, di ba, Coach? Oo, Coach, tama yun. Balik tayo sa ball game. Balik tayo sa napakagandang ball game na to. With San Jose leading by 6 points with 1 minute and 5 seconds remaining in the fourth quarter. Okay, 14 seconds on the shot clock after choosing to inbound on the half court. Yan, so 14 seconds lang ito kasi half court inbound. Pero kung in-inbound nila doon sa full court, makukuha nila yung 24 seconds. So let's see kung anong play dito ginawa ng Tinambak. Maybe a quick two or what? Ayun na kay Abyog, nag-elevator doon sa corner. Abyog, yun lang, hindi napasok. Napakagandang set sana, Coach. Oo, Coach. The ball was delivered exactly where it was supposed to be. It's just that hindi na-convert. Pasa ng maayos. Well played sana yung ginawa na ato after timeout ng Tinambak by Coach J.R. Parco. Kaso nga lang, hindi na-convert. So, ayan. At nasa free throw ngayon si Iron Man. James Solero, number 25, attempting for his first out of 2 shots. No good yan. Unang tira ni James Solero. Lamang sila ngayon ng 6 with 58 seconds remaining in the last quarter. Last Solero. shot. Yun. Splits the 2 shots. Ayan na kay De La Cruz. Pinasa agad. De La Cruz. Pass to number 8. Pass to Ablog in the corner again. Ayun lang. Costly turnover. Pasibe steals the ball. Steals the ball. Ayun na nga. Alone. Ayun na nga. Si Santos. For all the way 2 points. We have 40 seconds remaining in the ball game. San Jose leading by 10. De La Cruz. Wala yun. Rebound ni Amber. De La Cruz again. Attempts again for 3. This time, pasok yun. 80-86. Lamang ng 6 ang San Jose. Nire-relax ngayon ni Santos yung bola. San Jose opting to move the ball and there's the duty foul. Kasi nasa kanila yung advantage. Lamang sila at konti na lang natitirang segundo, which is 19 seconds na lang. I think this will be a battle of free throws again because it's penalty on both teams. Yun na nga, Coach. Balik na naman sa line si Iron Man Solero. So same free throw kanina, hindi niya na naman naipasok yung first attempt. Will this be a split? Tignan natin. Expect dito, Coach, fast and deliberate attempt. Ayun na nga, pumasok pa. Pumasok na, split na yon. 19 seconds. Ayun na kay De La Cruz yung bola, nagmamadali na siya. Pinira against 2 defenders. Blanca siya doon. Kuha ni Solero, Iron Man Solero. I think they would run the ball down. Yan. Pinasa pa kay Tito Gaming, Robert Remoto. And that, I think, Coach, is the conclusion of our ball game. Not only a ball game, but an exciting one. Exciting one talaga yon kasi seesaw game up to last 4 minutes and then some breaks of the game happened, especially on the turnover factor na na-commit because of sa turnover ng Tinambak. They have good looks. The problem is they did not take care of the ball upon the second or third passing ng Tinambak, causing for them to lose by 9 points against Team San Jose. In this instance, Coach, I think pwede na nating sabihin that experience won against youth. Ayun na nga, experience, sabi nga ni Coach Mark, because sabi nga namin kanina at the warm-up, sabi namin mukhang daming veterans dito sa San Jose at may mga bata naman dito sa Tinambak. Well, it's a good fight for Tinambak and nagkatalo lang nga doon sa last 4 minutes.
And the turnover was the big factor doon sa larong ito. Kaya nakuha ng San Jose yung unang panalo nila against Tinambak. Okay, Coach. Congratulations to our winner for our 4th game, San Jose. Pwede ba nating sabihin na oldies but goodies, Coach? Oldies but goodies. So, habang nag-aantay tayo kung sino itatanggal na best player of the game, nais muna namin pasalamatan si Kong Saldico by bringing the Ako Bicol Cup here in Camarines Sur and the Ako Bicol Party List. And wag nyo na rin pong kalimutan, si mga bagong dating lang po sa live stream namin, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel, Ako Bicol Cup. Sino kaya ang ating itatanggal, Coach, na player of the game? Pasibi ba? Albanyel? Or si Iron Man? O si Iron Man Solero. Tatlo yan. So yan, ang mga stretch kasi yung dalawa nila, and yung Pasibi kahit binabox and one na ay nandoon pa din. Yung ano niya, finesse and versatility as a scorer kahit may box and one defense na. Napakaganda ng defensive effort, Coach. Maliban sa God-given talent nila na matatangkad at mahaba yung kamay, yung effort ay hindi nawawala. Yan yung mga not given but learned sa loob ng basketball game. Ayan. So, antayin lang natin. Tatanghalin na best player of the game galing sa San Jose. San Jose po ay this one is in partido area and malapit na po ito sa Tiwi Albay and coastal ano din po ito, municipality. Ayan. Tapos ito naman po Tinambak, same din in the coastal area, with San Jose getting the W for today's 4th game. Napakagandang opportunity talaga, Coach, ng Ako Bicol Cup. Kasi di natin alam na merong mga ganito palang players sa mga tagong lugar dito sa Kamsur. So, thank you, Ako Bicol Cup, for this wonderful venue. Alright. At nakahanda na ang ating courtside reporter na si Jessa para sa kanyang interview sa ating kasurog MVP Player of the Game ng Team San Jose. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. Now with me is the Kasurog Player of the Game from Team San Jose, jersey number 7, Allen Pasibi, with 31 points, 1 rebound, 2 assists, and 3 steals. Congratulations po for being our Kasurog Player of the Game. We can't deny the fact na hindi rin madali ang game na ito for you at napakaganda rin ng pinakitang performance ng Team Tinambak. So as a key player of your team, ano ang masasabi mo sa naging contribution mo para maipanalo tong game na ito? Salamat po. Ang naging contribution po, nagbibigay lang po ng energy po sa team. Kaya po, nang una po, nahirapan kami magpuntos kasi yung ball rotation namin po. Yun, binago po ng coach namin, tapos yung team effort po, yun lang. Ayan, at importante ay nakabawi po kayo. So now, may gusto ko po bang pasalamatan or i-shoutout sa ating live audience sa patuloy na pagpapakita ng kanilang suporta sa team nyo? Shoutout po sa Kasurog Bowlers, Albay po, Team PNP, Pro 5, Team San Jose, tapos po sa Stephanie po. Ayan, congratulations once again to our Kasurog Player of the Game from Team San Jose, Allen Pasibi. Mga Kasurog, don't forget to hit that like and share button for more exciting basketball actions. This is Jessamine Navales, your AKB courtside reporter. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Jessa, and congratulations to Pasibe for the best player of the game. Might be the smallest player in the court, but not in game. So that concludes our 4th game for this afternoon. I'm Coach Mark. And I am Coach Nuki Sabio. And that concludes our game, 4th game. So stay tuned tayo sa 5th game kasi marami pa to and exciting matchups. Thank you. Stand by.